Sa ang mga indigenous peoples o IP communities sa lalawigan ng Pangasinan, lalo na ang mga nasa geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA, ang kabilang sa prioridad ngayon sa probinsya. Sa ibinahaging mensahe ni First Spouses League Chairperson Maan Guico, ang mga IPs ngayon ang benepisyaryo ng Christmas lighting. Our lighting ngayon po, ang beneficiary po natin yung mga IPs. Kasi nga, not all IPs, but yung IPs na talagang nangangailangan, which are in the GIDA areas, which are those places na you will have to travel 1.5 to 5 hours just to get there with no direct transportation going there. So yun po yung mga gusto naming isuyod. Bahagi rin ng naganap ng Christmas lighting ceremony ang isang AV presentation kung saan inihayag ng ilang residente ang kanilang kahilingan ngayong Pasko. Inaasahan na ipapaabot din sa mga ito ang gikonsulta sa pagtataguyod ng kapakanang pangkalusugan ng bawat Pangasinense. Mula rito sa IFM Digupan at sa Idol Ronara Katatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.